Dakila ang isang bansang may marangal na mamamayan at tayo sa Iriga City ay naniniwala dito. Ito rin ang dahilan kung bakit inilunsad ang Character City Program noong termino ng aking kapatid na si former Mayor Madel Alfiler Gasmin. Isa rin ito sa mga pangunahing programa ng aking administrasyon. Nakakabahala ang crime statistics sa ating bansa. Noong 2012, sa bawat 100,000 na Pilipino, 227 ang gumawa ng krimen at pagnanakaw ay ang pinakamalaking bilang. Dito sa atin, noong 2013, ayon sa PNP Iriga, 193 ang kaso ng pagnanakaw at karamihan ay perpetrated by minors. Sa record ng DSWD Iriga, 21 ang kaso ng mga kabataan in conflict with law. Kabilang na ang drug-related cases at pagnanakaw. Noong 2013 sa buong bansa, mayroong 7,409 cases ng rape at 4,234 nito ang biktima ay ang kabataan. 70% sa mga kasong ito ay ginawa ng mga kakilala ng mga biktima, magulang man o kamag-anak. Ang tawag dito ay incest rape. Sa record ng DSWD Iriga, 127 ang kaso ng child abuse, kabilang na ang 5 male human trafficking at 21 cases na violence against women, both economic abuse and physical violence. Base sa balita ng bandila ng ABS-CBN, sa 100,000 na Pilipino, mahigit 40 nagpapakamatay. Dito sa Iriga noong 2013, may 2 insidente ng suicide. Noong 2010, sa record ng PNP Iriga, 66 ang kaso ng prostitution, 13 na pedophilia, at 40 ang cyberpornography na pawang kababaihan at mga kabataan ng biktima. Nakakalungkot din na may mga ibang kabataan na napapariwara at napapasama habang naghihirap at nagpapagod ang kanilang mga magulang na OFW. Dahil dito, ang local government ng Iriga ay nagsusulong ng Moral Regeneration Program sa bawat aspeto ng pamumuhay, katulad ng masugid na crime watch, police visibility, active community participation, at paglagay ng mga CCTV camera sa mga conspicuous places ng Central Business District at pagpapatayo ng temporary shelter para sa local welfare development ng lungsod. Layunin nito na patatagin ang moral fiber ng mga Irigenyo. But we cannot do this alone. Please join us and let's work together in strengthening our moral fiber. Magkausad kita, ipadagos, Irigang Magayo.